Equation of the circle, general form, part 1. I-recall muna natin ang standard form ng equation of the circle. That is x minus h squared plus y minus k squared equals r squared, where h and k are the coordinates of the center and r is the radius. To get the equation of the circle in general form, pag sinimplify mo yung standard form niya, ito yung kalalabasan. X squared plus y squared plus cx plus dy plus e equals 0. Where c, d, and e are constants. Kasi pag sinimplify mo na, nag-combine similar terms ka na, ito na yung magiging dulo niya. Ganito ang magiging itsura ng equation of the circle in general form. Let's have an example. Determine the general equation of the circle given the center is at 6, 8 and radius is equal to 7 units. Umpisahan natin yan dun sa standard form ng equation of the circle. I-plug in natin yung coordinates ng center. Yung h natin dito ay yung 6. Kaya magkakaroon ka ng x minus 6 squared. Para naman dun sa k, which is 8, magiging y minus 8 squared equals, ano ba yung r, yung radius? 7. Kaya meron kang 7 squared. Make sure na i-simplify natin ito. 7 squared is equal to 49. From here, we will apply square of a binomial para ma-expand natin itong mga expression natin. Umpisa natin sa x minus 6 squared. Kung nare-recall nyo pa yung square of a binomial, para masagutan siya, ang una mong gagawin ay square the first term, kaya meron kang x squared. Para makuha mo yung middle term, twice the product of the first and the last term. Twice, ibig sabihin times 2. Nung una, nung first term na x, and yung last term natin na negative 6. X times negative 6 ay negative 6x. Times 2 lagi. Kaya meron kang negative 12x. Para naman makuha yung last term, square the last term. Negative 6 times negative 6, positive 36. Square the first term, kaya meron kang y squared. Twice the product of the first and last term. Y times negative 8 is negative 8y. Times 2, negative 16y. Then, square the last term. Negative 8 times negative 8, positive 64. Equals 49. I-arrange na natin siya in general form ng equation of the circle. Nauuna si x squared. Susundan ni y squared. Sunod naman yung may katabing x. So, negative 12x. Sunod, yung may variable y. Negative 16y. Last lahat ng mga constant. Yung 36, yung 64. Yung 49 dito ay nasa right side ng equation. Kailangan mapunta siya sa left side. Nag-a-add ka ng additive inverse niya. Ang additive inverse ng positive 49 ay negative 49. Magiging 0 na ito. Mapupunta na yung negative 49 sa left side. Kaya meron ka ng negative 49, sa right side, ang may iwan ay 0 na lang. Simplify natin yung mga constants. 36 plus 64 minus 49. Sagot, positive 51. The general equation of the circle is x squared plus y squared minus 12x minus 16y plus 51 equals 0. I-explore natin, baka pwede namang direkta sa general equation of the circle kagad yung sagot, gamit yung center at saka yung radius. Try nating tingnan. Ang general equation of the circle ay nagsisimula sa x squared. Susundan ng y squared. Sunod dyan ay yung merong coefficient na x. Saan ba nakukuha yun? Dito sa center. Yung x-coordinate ng center. Siguraduhin i-times 2 at palitan ng sign. So, 6 times 2 ay 12. Positive yung nasa center natin, gagawin nating negative. Negative 12x. Lalagyan natin ng x sa katabi. Ano yung susunod? Dapat yung may katabing y. Makukuha yon sa y-coordinate ng center mo. I-times 2 mo rin siya. 8 times 2 ay 16. Positive yung nandito sa center. Dapat sa general equation of the circle ko, negative siya. Kaya negative 16y. Sunod dapat dito yung mga constants. Unahin natin ulit x-coordinate no ating center. Square mo lang yan. Ibig sabihin, i-times mo sa sarili. 6 times 6 ay 36. Ganun din yung gagawin para kay 8. 8 times 8, 64. Meron pang isang karugtong yan, yung gamit ng r. Tandaan natin na nasa
right side siya nung equation kapag galing ng standard. 7 times 7 is 49. Imbes na plus 49, gawin mo siyang minus 49. Then, equals 0. Simplify na natin. 36 plus 64 minus 49, ang sagot doon ay positive 51. Ito na ang general equation of the circle. Gawin natin ulit. Determine the general equation of the circle given the center is at negative 4, 1 and radius is 6 units. Ang general equation nagsisimula sa x squared. Susundan ng y squared. Dapat ang kasunod na dyan ay yung may coefficient na x. Makukuha yan dito sa x-coordinate ng center mo. Huwag kalimutang i-times 2 at palitan ng sign. Negative 4 times 2 ay negative 8. Palitan mo ng sign, positive 8. Then, lagyan mo ng x. Kaya meron kang plus 8x. Subukan natin dito para dun sa susunod. Times 2. 1 times 2 ay 2. Palitan ng sign, negative 2. Tabihan ng y. Dun tayo sa mga constant na ina-add. I-times sa sarili, negative 4 times negative 4, positive 16. Sunod naman, 1 times 1, positive 1. Para naman doon sa huli nating i-add, 6 times 6, 36. Pero palitan mo ng sign. Kaya magiging negative 36 equals 0. I-simplify natin yung mga constants. 16 plus 1 minus 36 ay negative 19. The answer, x squared plus y squared plus 8x minus 2y minus 19 equals 0. Determine the equation of the circle in general form given the center is at 0, 3 and radius is equal to 5. Ang general equation nagsisimula sa x squared. Susundan ng y squared. Para naman doon sa kasunod ng y squared, yung merong coefficient na x. Tingnan natin dito. 0 times 2, 0 pa din. Kahit na lagyan ko siya ng x na katabi, 0 pa din yun. Kaya hindi ko na siya isusulat dito. Titingin na ako dun sa kasunod. 3 times 2, 6. Palitan ng sign, negative 6. Pero dapat tabihan na siya ng y. Hindi x ang ilalagay ha, kasi wala na nga tayo nung para dun sa may coefficient na x. Ito ay nasa y. Kaya ang katabi niya dapat ay y. Balik tayo sa mga constant na ina-add. 0 times 0, 0. Hindi ko na isusulat dito. 3 times 3 ay 9. Para naman sa radius, 5 times 5 is 25. Huwag kalimutang palitan ng sign. Negative 25 equals 0. I-simplify natin ang 9 minus 25. Ang sagot, negative 16. Final answer is x squared plus y squared minus 6y minus 16 equals 0. Ganito sa math. More on patterns lang. Pag paulit-ulit mo siyang ginagawa, magagamay mo din yan. Isang example pa. Yung medyo kakaiba yung r. May square root. Sa general equation, nagsisimula sa x squared. Susundan ng y squared. Dapat yung may coefficient na x. Dito ka titingin. Negative 2 times 2 is negative 4. Palitan ng sign, magiging positive 4. Then, lagyan ng x. Para naman sa susunod sa kanya, negative 9 times 2 ay negative 18. Palitan ng sign, magiging positive 18. Y. Sa mga constants, times sa sarili, negative 2 times negative 2, positive 4. Negative 9 times negative 9, positive 81. Para naman sa radius, square root of 17 times square root of 17 ay square root of 289. Pag sinimplify mo yun, ano ba ang square root ng 289? That is 17. Huwag natin kalimutang palitan ng sign. Kaya meron ka ditong minus 17 equals 0. Ang mas madali dyan, kapag square root yung symbol dito at kailangan mong i-square, tanggalin mo lang yung square root symbol. May iwan yung nasa loob, which is 17. Simplify natin. 4 plus 81 minus 17. Ang sagot ay positive 68. The final answer is x squared plus y squared plus 4x plus 18y plus 68 equals 0. Last example.
Determine the general equation of the circle given the center is at -8, 0 and radius is 4 square root of 3 units. Ang general equation nagsisimula sa x squared, susundan ng y squared. Dapat yung sumunod dyan ay may coefficient na x. Kukunin natin yan sa h ng ating center. Ita times 2 lang. -8 times 2 is -16. Palitan ng sign. Magiging positive 16, then lagyan ng x. Para naman dun sa susunod, dapat ang kasunod diba nito ay yung may variable y. Makukuha natin yan dun sa k ng center natin. 0 times 2, 0 pa din. Hindi na natin kailangan yan isulat dito kasi 0 na naman. Proceed na tayo dun sa constant na kailangan nating i-add sa equation natin. Para makuha yon, i-times sa sarili. -8 times -8, positive 64. 0 times 0, 0 pa din. Hindi ko na sinula. Punta na tayo sa radius. I-multiply sa sarili. 4 square root of 3 times 4 square root of 3. Unahin mo yung 4. 4 times 4 ay 16. Square root of 3 times square root of 3 is square root of 9. Ano ba ang square root ng 9? 3. Kaya ganito ang magiging itsura niya. Para dun sa iba, mas mabilis kung square root naman yan at in-square mo, yung nasa loob lang ng square root symbol ang kukunin mo. 16 times 3 ay 48. Pero dapat papalitan natin ng sign. I-simplify natin. 64 minus 48, the answer is positive 16. Final answer is x squared plus y squared minus 16x plus 16 equals 0. Paano naman kapag pabalik? Binigay yung general equation of the circle and from here, kukunin natin yung center at saka yung radius. Siyempre, dapat bumalik tayo dun sa standard form ng equation of the circle. Then from there, madali na nating ma-identify yung center niya at saka yung radius. Let's have an example. Determine the center and the radius of the circle given the general equation of the circle. Ito pabalik. Binigay ang general equation. Center at radius naman ang hahanapin. I-arrange natin siya ulit. Siyempre, x squared. Ang katabi niyan, yung may variable x. Negative 12x. Pagsama-samahin lang natin yung magkakagrupo. So, ito naman si y squared. Ang kasama niyan, yung meron ding y. So, negative 16y. Si positive 51, dapat nandun siya sa right side ng equation. Para mawala siya dito, mag-a-add tayo both sides ng additive inverse niya. Kung positive 51 yan, mag-a-add ako ng negative 51 sa parehas na side. Magiging 0 na to at magkakaroon ka na ng negative 51 sa right side ng equation. Completing the square. Ano kaya yung nawawala? Para ma-solve yan, ang gagawin mo lang ay kalahatiin mo ito. Ang kalahati niyan ay 6. I-times sa sarili, 36. To maintain the equality, kung ano yung dinagdag natin dito, ganun din dapat sa kabila. Kaya mag-a-add ka rin ng 36. Para naman dito, kunin mo lang yung kalahati. 16 divided by 2, 8. Times mo sa sarili, 64. Yun din ang i-add mo sa kabila. Pag sinulat na natin ito into a square of a binomial, magiging x minus 6 squared. Ito naman, magiging y minus 8 squared. Simplify natin yung constant sa right side. Negative 51 plus 36 plus 64, magiging 49. From here, kitang-kita na natin kung ano yung center at saka yung radius. Ang center natin ay, kung negative ang nasa loob ng equation, pagdating sa center, magiging positive na siya. Positive 6. Dito, magiging positive 8. Ang radius natin, kukunin lang natin yung square root niyan. Ano ba ang square root ng 49? That is 7. The answer is, center is at 6, 8 and radius is equal to 7 units. Kanina, pinakita natin kung paano isolve yung center at radius given the general equation of the circle. Ngayon, try natin i-explore kung pwedeng mas konti o ma-refine yung solution natin. Kung saan, konti lang yung nakasulat. Baka pwedeng direkta na tayo sa standard equation of the circle, then from there, identify na natin yung center at saka radius. Sa equation of the circle in standard form, meron dong square of a binomial. Para simulan yon, sa example natin, meron tayo ditong negative 12x. Tingnan mo lang dyan yung negative 12. Yun ang i-divide mo sa 2 para magkaroon ka ng
x minus 6 squared. Ito yun. Para naman dun sa, meron tayo ditong negative 16y. Yung negative 16 lang yung tingnan mo. I-divide mo yan sa 2, magkakaroon ka ng y minus 8 squared. Itong 51, dapat yan ay nasa right side. Para gawin yon, yung iba naglilipat, tapos pinapalitan ng sign. Pinakita na natin kanina kung ano talaga yung ginawa. Nag-add tayo ng additive inverse ng positive 51, which is negative 51. Kaya magkakaroon tayo ng negative 51 sa right side. Meron pang mga ina-add dito. Saan makukuha yon? Pag in-square mo, ito. Negative 6 squared ay positive 36. Ito naman, negative 8 squared magiging positive 64. Simplify natin ito, magiging positive 49. Ito na yung standard form ng equation of the circle. Madali na lang nating makita kung ano ang center at radius. Kung negative 6 yung nakasulat sa equation of the circle mo, in standard form, ang center nun ay magiging positive 6. Katulad din dito, negative 8 yung nakasulat sa equation of the circle, pagdating sa center, magiging positive 8 na siya. Para kunin naman yung radius, get the square root lang nung nasa right side na constant. Ano ba ang square root ng 49? That is 7. Ang radius natin ay 7 units. Therefore, the answer is, the center is at 6, 8. Radius is equal to 7 units. Parehas lang kanina. Konti lang yung nakasulat na solution. Next example. Gawin lang natin to para magamay natin yung proseso na ginawa natin kanina. Kung mapapansin mo sa general equation na to, walang term na may coefficient na x. Yung x lang, wala. Ang meron lang dito ay yung negative 6y. Kapag ganon, kopyahin mo na kagad yung x squared. Next, tingnan mo na ngayon yung merong coefficient na y. Yung negative 6y natin, yung negative 6 lang yung titingnan. I-divide mo yan sa 2, magiging negative 3. Kaya meron kang y minus 3 squared equals, dapat itong negative 16 ay mapunta sa right side ng equation. Kung negative dito, dapat sa right side, positive siya. Alam natin yung tunay na proseso dito ha. Nag-add tayo ng positive 16 both sides, kaya naging positive 16 to. Binigay natin yung solution kanina. Ito ay shortcut lang. Ngayon, hindi pa yan tapos. Baka kunin mo na kagad yung square root nito para sa radius. Hindi pa. Kasi meron ka pang dinadagdag na constant dito. Dito, x squared yung nakasulat. Wala na siya yung katulad ng pattern ng y minus 3. Ibig sabihin, 0 na yung idadagdag mo dito. Hindi ko na isusulat. Titingin ka na ulit dun kay y. Negative 3 squared is negative 3 times negative 3, positive 9. Yun yung idadagdag mo dito. Next ay isimplify natin to. 16 plus 9 ay 25. From here, pwede na nating malaman kung ano yung center at saka yung radius. Ang center, wala na itong kasamang number, 0 na yan. Dito naman, from equation, papupunta ng center, magpapalit ng sign. Kung negative 3 yung nandyan, magiging positive 3. Para naman sa radius, kunin mo lang yung square root. Ano bang square root ng 25? That is 5. Answer, center is at 0, 3 and radius is equal to 5 units. Isang example pa. Tingnan natin yung term na mayroong coefficient na x. Ito yun. Negative 2x. Pero ang titingnan lang natin dyan yung negative 2. I-divide mo siya by 2. Ang magiging sagot ay negative 1. Ganito mo siya isusulat. X minus 1 squared. Sunod naman, yung may coefficient na y. Meron tayo ditong 14y. Tingnan mo lang yung 14. I-divide mo sa 2. Ang sagot, 7. Ganito mo siya isusulat. Y plus 7 squared. Yung 30 na to dapat mapunta ng right side. Kung positive to, dapat pag nagpunta siya ng right side, magiging negative na siya. O, hindi pa yan tapos. May i-add ka pa dito. Negative 1 squared. Negative 1 times negative 1. Positive 1. Naman, 7 squared. 7 times 7, 49. Simplify natin ito. Negative 30 plus 1 plus 49 ay positive 20. Kita na natin dito yung center at saka yung radius. Ang center natin, from here, negative 1 na nakikita mo. Pagdating ng center niyan, positive 1 na siya. Ito naman, ang nakikita mo ay 7. Pagdating sa center, magiging negative 7. Paano naman yung radius? Sa 20 ka titingin. Ano ba ang square root ng 20? Not a perfect square. Isip ka ngayon ng dalawang number, pag minultiply mo siya,
dapat 20 yung sagot. Dapat yung isa may square root. Ano ba yun? 4 times 5. Kasi si 4, may square root yun. Ano ba ang square root ng 4? 2. Lalabas yan dun sa square root symbol. Ang square root ng 4 ay 2. Nandito na siya sa labas. May iwan sa loob si 5 kasi hindi rin siya perfect square. Ang radius natin, 2 square root of 5 units. Kung nagamay mo na kanina yung explore at naiintindihan mo na yung proseso sa pag-solve ng center at radius gamit ang general equation of the circle, pwede ka nang mag-level up sa advance. Dito kasi, from general equation, pwede mo na kagad malaman yung center at konting solve lang para malaman yung radius. Simulan natin. Tingnan mo sa general equation of the circle yung may coefficient na x. Ito yon. Tingnan mo lang yung kanyang numerical coefficient na negative 12. I-divide mo siya sa 2, negative 12 divided by 2 ay negative 6. Make sure na palitan mo yung sign. Ang x-coordinate dapat ng center mo ay positive 6. Gawin naman natin yung para sa y-coordinate ng center. Hanapin mo sa general equation of the circle yung may y coefficient. Ito yon. Tingnan mo lang yung negative 16. I-divide sa 2. Negative 16 divided by 2 ay negative 8. Huwag mong kalimutang magpalit ng sign. Magiging positive 8. Ito na yung center mo. Center is at 6, 8. Paano naman yung radius? Kung natatandaan nyo, yung standard form ng equation of the circle, yung nasa right side niya ay r squared. Kailangan itong positive 51 ay mapunta sa right side ng equation. Gamit ang addition property of equality, magiging negative 51 na siya. Meron ka pang dinadagdag dyan. Saan mo siya makukuha? Dito. I-multiply mo lang sa sarili. 6 times 6, 36. 8 times 8, 64. Tandaan na laging positive yung dinadagdag mo dito. Dahil when you square a number, laging positive yung sagot doon. Kahit na negative pa yung center mo. I-simplify natin. Negative 51 plus 36 plus 64 ay 49. Para makuha yung radius, kunin mo yung square root ng 49. Ang square root ng 49 ay 7. Therefore, the radius is equal to 7 units. Ito na yung final answer. Practice time. Determine the equation of the circle for numbers 1 and 3. For numbers 4 and 5, solve the center and the radius of the circle. Pause the video para mas mahaba yung oras ng pagsasagot. Later, we'll pause the answer and the solution. Answer for number 1, x squared plus y squared plus 2x minus 6y minus 111 equals 0. For number 2, x squared plus y squared plus 10x plus 22 equals 0. For number 3, x squared plus y squared minus 12x plus 4y plus 12 equals 0. For number 4, the center is at negative 3, 0 and radius is square root of 15 units. For number 5, center is at 5, negative 2 and radius is equal to 5 square root of 3 units. Thanks for watching. See you on the next lesson.